Hello, hello! So today, magluto tayo ng isa sa mga paborito nating Filipino dishes, pero medyo may kakaibang twist. This is kalderetang baka sa gata. Oh, 'di ba? Eto, pinapainit ko na yung aking lutuan na binigay pa sa akin ng nanay ko. Ang tanda-tanda na nitong lutuan na to. Mahilig kaming magkaldereta kasi no, ang tatay ko po, nabubuhay pa. Gabi-gabi, mahilig siyang uminom ng beer and ang kanyang favorite na pulutan, isa sa kanyang mga favorite na pulutan, ay ang kaldereta ng nanay ko. And classic talaga yon, the creamy kaldereta. Tinuro ko na sa inyo yon. I think the creamy chicken caldereta. This one naman, may konting variation. Gagamit naman tayo ng gata para mas, parang mas Southeast Asian yung lasa. Ang pinsan nito, pinsan talaga, di ba? Paano naging pinsan? Magkamag-anak ba yan? Pero ang pinsan nitong kalderetan to is parang beef rendang. May beef rendang feels, di ba? And makikita mo, ang dali-dali niyang gawin. So, meron ako ditong beef, pero magsasangkot siya muna ako. I'm using around 2 kilos of beef. I'm just using, eto lang yung beef cubes na binili ko sa supermarket. You can use brisket, you can use kenchi. I-cut mo lang into small 1-inch cubes like this. Mga 2.5 kilos tong beef na to. And just make sure na may konti ding taba yung beef na gagamitin mo para tender and talagang malasang-malasa yung lulutuin mo. And nakikita ninyo, nilagyan lang namin ng paper towel sa ilalim just to absorb the excess moisture from the beef. Okay? Maggisa-gisa muna tayo. Into my pan, I put some oil. And, syempre, maglagay tayo ng, wala pala akong wooden spoon. Teka lang po, bawang. Sibuyas. Majinit ang aking pan. Medyo nag-brown ang bawang, that's okay. Alam ko na, sasabihin ng marami sa inyo, unahan ko na kayo ha. Sa pamilya po namin, iba po ang pagluluto ng kaldereta, hindi ganyan. Sa probinsya po namin, ang ginagamit sa kaldereta, hindi baka. Ganitong cut. I understand. Pero ito nga po ay version ko ng kaldereta sa gata. Dinevelop ko to dahil minsan may nagbigay po sa akin ng ganitong kaldereta and nasarapan ako. So gusto ko din i-share sa inyo. Ayan tuloy. Dahil sa inyo nasusunog na yung bawang ko, ilalagay ko yung kamatis. Lahat ng versions ng pagluluto, lahat ng versions ng ulam ay dapat nire-respeto natin. Kasi nga 'di ba, cooking is an art. And ang art, ina-appreciate yan, hindi binabash. Okay? So, I'm sure naman, pag natakam ka dito, gagayahin mo din. So, gisa-gisa tayo. And meron din ako ditong red bell peppers. Isasama ko sa gisa. And then, ilalagay ko din yung tomato paste. This is tomato paste. Ay, ako po, tomato sauce ang nilalagay ko. Yung kasi tinuro ng nanay ko sa akin eh. Sundin mo yung nanay mo. Pwede naman tomato sauce, walang problema. And you also put paprika. Konti lang, just for the smoke. Kung ayaw mo naman maglagay niyan, huwag mong lagyan. And then, you just put your beef. Pwede po bang manok ang gamitin? Kasi may farm po kami ng chicken. Sure. Siyempre, mas konti lang ang cooking time. Even if baboy ang gagamitin mo, medyo mas mabilis maluluto. Ayan, so ginigisa ko muna, sinasangkot ko ang baka. Ang tagal naman po lutuin yan. Ba't nagpapanggap ka pa? Bakit hindi ka nalang gumamit ng pressure cooker? Pwede mo naman i-pressure cooker yan. Actually, nakalabas na yung pressure cooker kanina. Parang
today, feel ko lang na wag mag-pressure cooker kasi parang ayaw ko ma-pressure. So, kung pressure cooker ang gusto mong gamitin, sure. Hatiin mo lang yung oras ng pagpapakulo. Siguro ngayon, kung 2 hours, sa pressure cooker, mga 1 hour lang yan. Pwedeng pwede. Walang problema. Kung saang paraan ka masaya, doon ang gamitin mo. So, pagka nakita mo na medyo, ayan, no, naluluto na yung labas, labas pa lang yung naluluto niyan, ha? Yung loob ay hindi pa matagal-tagal na hintayan po itong kaldereta. I'm going to season it with some patis. And then, lalagyan ko ng dahon ng laurel. Beef broth cube. Hindi po ako naglalagay niyan. O, di wag mong lagyan, di ba? Wag mong lagyan. Okay lang. Ito naman ay pampalabas lang ng lasa. Added pampalasa. Pwedeng hindi mo lagyan. Some water. And then, I have here 4 cups of gata. Maglalagay lang ako ng mga 3 cups. Mag-iiwan ako ng 1 cup for later. Oo na, nakalata po ito. Hindi po ako nagpiga ng gata. Delata. Binuksan ko gamit ang abrelata. Binili ko sa supermarket, hindi sa palengke. Okay, fine. So yan, pagka nalagay mo na yan, I'm going to wait for this to boil. Isang kulo, tatakpan ko, hihinaan ko yung apoy. Okay, hintayin na natin kumulo. Siyempre, nilalagay ko na ngayon yung gata para manuot yung lasa nung gata sa iyong beef. So, kumukulo na siya and then naisip ko, parang gusto ko may konting spice yung ating caldereta. Lalagyan ko ng konting black peppercorn. And meron akong tanglad sa freezer. Bakit fini-freezer mo yung tanglad? Eh para, di ba, anytime na kailanganin mo, bango pa din, meron ka. Ayan, itatap-tap ko lang na ganon. And then, para lang mag-infuse. Optional po ito, ha? Baka sabihin nyo, kaldereta, may tanglad. I'm sure tatry mo din yan. So, ngayong kumukulo na siya, ang gagawin ko dito, hihinaan ko yung apoy, and then, iiwan ko lang siya for around 1 to 2 hours. After 1 hour, i-check ko yung kanyang kondisyon. Just make sure na talagang nakasil yung takip. Huwag mo nang dagdagan pa ng tubig kasi it will also produce steam. So, magtutubig pa ng konti yan. Ayan lang, i-make sure mo lang na yung mga karne mo ay nakalubog-lubog. Kung gusto mong tikman na ngayon, pwede mo naman tikman. Although, ang lasa niyan is medyo weak pa. Medyo weak pa siya. Ganun talaga sa simula. Hindi pa matibay. So, patibayin natin. Isalang ko lang, hihinaan ko yung apoy. Lowest flame. Okay, so ito, balikan na natin yung ating kaldereta. Makikita mo, medyo matagal po, ha? Mga 2.5 hours. Kusang pinakuluan, and nakita nyo, almost natuyot na po. Okay? May isang beses lang ako naglagay ng konting tubig kasi napalakas yung apoy. Pero you should be good as long as yung apoy mo is nasa low setting and may takip yung kaldereta. Now, nagpa-pan fry na din ako dito ng potatoes. Bakit ka ba nagpa-pan fry? Pwede mo naman ilagay dyan para lang may added flavor and texture. So now, pwede ko nang ilagay yung remaining gata. Para lang may fresh gata flavor. And then, you just simmer it until ma-achieve mo yung gusto mong consistency ng sauce. Tatanggalin ko na yung mga tanglad-tanglad ko. Kung gusto mo naman mas thicker or mas masabaw, pwede ka pa maglagay ng gata. No problem. Lagyan ko pa ng gata to kasi natuyuan ako. Lagyan ko pa ng konting gata and then I will do the final seasoning. I'll season it with more salt and pepper. A little bit of sugar just to balance. Konti lang.
Okay. Mukhang malambot na itong ating patatas. Yes, malambot na. Ilagay lang dyan. Ilagay mo na din ang bell peppers. Pwede ka maglagay ng cheese. Konti lang ang ilalagay ko because okay na naman sa akin yung texture nung aking sauce. And lastly, maglalagay ako ng konting suka para lang iwas panis. Hintayin mo munang kumulo. Ilalagay din ako ng siling buo. And kung gusto mong maanghang, lagyan mo ng konting sili na slice. Looks yum. Naglalagay po ako ng carrots dyan. O, sige, lagyan mo. So good. Lagyan ko pa ng cheese. Parang pampasarap yung cheese. So, nilagay ko na lahat ng cheese. And then, also boiled egg. Nakukulangan ako sa anghang. So, lagay ko na lahat ng sili. Pati itong isang buo pang iniwang ko dyan. Hindi ko alam kung ba't may spring onions ako naligaw dito. Hindi ko siya ilalagay. Oh, ayan na. This is it. Our bonggang-bonggang kaldereta sa gata. Tikman natin. Magpapainit ako ng kanin. Tikiman time! Ba't ba tinidor ang hawak ko? May sabaw to. Tikiman time! Oy, tingnan mo naman. Look! Nilagyan ko ng parsley para colorful. My gosh. I love the anghang. Look how tender. Nakita mo yun, no? Tinutulak ko lang ng kutsara. Wala po yan sa, nako, imported kasi yung karne mo. Ganyan, ganyan, bla bla. Wala po. Hindi po sa karne, hindi sa presyo. Nasa pagpapalambot. Masarap ng sauce. Bonggacious. Nung nakagat ko yung sili, feel mo yung Asian flavors dito sa dish na to. Nako, baka sabihin nyo nang iinggit ka na eh. Sige, gumawa ka na. Bye! See you soon!